alam mo ka. Marang, Lisa. Doon ko lang ito natutunan. May iodine pa lang yung pangal mo. Yung ano dyan, yung seasoning, ay, na ano. Galing sa box. Oh, Tita Chen na naman bukas. Hello, Tita Chen. Shout out. Loko ka. Yung mantika, gabi na kasi. Utang ko na si daddy mo dyan. Daddy, huwag ka nang ma-stress. Shout out kay Daddy. Hello, Tita Chen. Shout out. Ito labo? Labo, ma'am. Parang kayo na kasing signal. Yung mantika, gabi na kasi. Shout out mo na si daddy ka. Daddy, huwag ka nang ma-stress. Shout out kay Daddy. Saan ba dito yung ano? Ito labo? Labo, ma'am. Parang kayo na kasing signal. Saan ba dito yung makita yung ano? Kailan ano? Sitting. Yung... Yung auto. Ito lang. Ay, hindi. Hindi ko na yung isa. Yung Quality. Quality. Quality duling ay. Ilaw po sa ating syrup. Duling eh. Yung ano. Advance. 720. Bago. Duling. Hi mga sis. Si Ate Romalie. Nilaw. Manang Greta. Ay, Manang Greta. Mangan kami manang kabsat. Guys. Nabanlugat ng taray. Si Billy nagsakit yung katawan. Ibahan nyo guys yung aming ano. Ne, diba sunog yan? Ang luto dyan? Susunod pa. Yung? Yung luto dyan sunog. Sunog ng konti. Siguro pa hindi. Kunin mo yung ating garlic doon. Yung ano, garlic na. Mayak makipangan. Oh, halika na dito, ano, Ate Romalie. Dapat ginawa natin yung kanino, no? Tayo. Kasi, alam naman, karating man tayo na yung kamote. Purunggay, ala Madonna. Purunggay. Parang malabo. Malabo, guys. Ba? Malabo. May na ang ano ng ano, wifi. Hello po sa 17,000 viewers. Ano po ulam? Good afternoon from Geneva, Switzerland. Sabi ni Ma'am Marcel Pitzel. Fritza. Fritza. Ito po to, kutkutin lang. Ano to? Cornic na kamote. Dito. Cornic ala kamote. Ano? Seasoning. Yung malalaki. Yung right? Ayan. Ipugiit. Punay may mo ni Ate Romalyn. Ipugiit kay kano. Manang Greta tayo jay farm. Duray awan tikyarwan. Kaano? Antay nga rudal. Apo naglaway di bakir. Well, dilit sa bakil. Sanay to sa mga baker. Hello po, Ma'am Cherry Bantilan. Kamusta po Onion kayo? naman to eh. Ano ba tayong garlic na rin yan? Pwede na yan? Onion. Yan, sa bali mo yung la. Wag yan. Onion? Magbaho yan. Bawang Bawang din naman yan. Wala. Onion ba ako din? Bawang din daw guys yung onion. Di ba? Lasang bawang? Basahin mo kasi. Bawang. Palasa nga. Onion. Siguro mali ng label to. Ay, hindi. Sibuyas? Kaya, Parang sibuyas. kasi inano ko na to, ginalagay ko nga to sa ano eh. Sa, Lagay sa masaya. ano? Kapag may kamuting kahoy kayo guys, ganito ang gawin nyo. Gayatin nyo lang ng maliliit. Tapos iprito. Para siyang cornic. Kasi ano, pwede siyang lagyan ng budburan mo siya ng cheese powder or pwede rin siya yung lagyan mo ng sili.
Or salt lang. Ganyan. Anong purunggay daw yan? Sabi ni Ka Arnel. Purunggay, Timurong Rizal. Kung alam mo yung Moro, kung nakapunta ka na sa Moro. Dito ka magtingin, te, oh. Ba't doon ka gatingin? Dahil kung nakarating ka na sa Morong, alam nila to, kilala nila yung Purunggay. Kuna ni Bernardo. Uray, nalibag ti camera. Madlawlat ta pintas ni Madam Greta. Thank you po. Pili. Madlawlat ta ti kwa. Kislap na nangisay. Ag inanapay sir. Edit jay. Edit ko jay. Part 2, part 3. Jay pa. Okay. Kunin mo na lang yung Charles, kunin mo na lang yung salaan. Powder man yan. Hello po, Sir Elmer Ramos. Wala si Dana ngayon. Sa mga nagtatanong pala kay Dana, wala po siya nasa Oriental. Bale, umuwi muna sila doon ng nanay niya kasi yung lola niya is may sakit. Ilalagyan na na. Pero pauwi na din daw. Ilalagyan na na. Saka yung salaan. Kunin mo. Tapno mabuya yon to Jai surprise me kada DFL kin PMA. Wow, ano yun? Dalawa to. Sangwanan. Hello po, Team DFL. Pa-shoutout po. Sa bali nita sangwanan ti balayaw, nakintas metawan na naikanti ko Yan. Hindi pa po napinturahan. Nalumutan na. Nilumot na. Manang grata pa daw picture. Why sa pasyan ko kinay sa lang manang. Hello kay Dudutski TV. Yan. Dodotski TV. Regards po kami kay kay Milot at kay Ate Nels. Ano niya ba yon? Pamangkin ba yan? Pamangkin Ay, ano mo ba sila Dudutski? Si Melot. Di ba ganun ka rin magsalitahan kay Melot? Ayun, naman. Abayo, May tono. Taga-Morong kasi kami yung Rizal. Hane. May hane. may tawag dito sa amin diyan. Sabi ni Diyan. Wilhelm. Taga saan ka ba riyan sa ano? Sa Quezon. Hello po Ma'am Elena. Taga saan ka ba riyan? Basta Kami taga ano lamang. Taga Kanyugan, Morong Rizal. Si Mama Nels po ang nag-alaga sa akin nung baby pa po ako. Sana makapasyal kami dyan soon sa Quezon. Pag napasyal kami ng Quezon, Nanood din ako na Melot at Atinos. hanapin natin si Milot. Saka si Dudut. Ni atoy kuam ne. Pagpakamatayo. Hane, punta kami dyan, Hane. Hane. Gun hane. taslap ta ni Manang Greta agpakita ka man Manang Peng. Awan agagamti kwa na perdagay kwame. Atoy bayang gudaw mi nga pamangkay na tukol na atoy Ang higit naman ang lagayan mo. tripod. Sabi mo kasi wala na. Punto po ang tawag doon. Hane, punto. Regards back Peng. Surot dakman manang sabi ni Ate Romalyn. Saan ba? Sa Quezon. Okay. Ang bagsikata uray bigat madalin. Saan ka ba sa Mabalin. Quezon? Mabalin lata. We, ingat ka, Carnel. Kami, tapos na yung panata namin kanina umaga. Kaya hindi kami makapag-vlog dahil busy po sa church. Meron kaming anong lasa na? Crispy na. Huwag mo masyadong haluin. 57. Malaglag. Malaglag nga. Bibigay yung ano palayo. Wen tayo, Ate Romalyn. Surot ka. Nung malpas ti kasar.
kabisat. Ano, try mo to gawin. Masarap. Oh, maraming kamote dun May eh. mga kamote yung mga ano mo dyan. Team mangyan. Si Tatay Tobias. Masarap siya. Cooper. Hindi na namin tinawag yung ano guys, sila Auntie Pating. Napagod din sila kanina. Kasi meron kami nila kanina. Napagod din. Cooper, babe. Ayan. Yan. Taga-tikim lang kayo mga inday. Ha? Muna natin. Gero, gastos ganyo na. Nilagyan namin ng ganito guys. Oh. Susuling salt. Nagdagan ko. Hello po! Punada diet. Manang Merly Mondeo from Tarlac. Makalat dito sa amin guys. Merlin yung pumunta lang, yung pumunta doon sa ano. Lagyan ng photo. Ayan, gusto ko lang din palang batiin si ano, si Miss Devlin. Belated happy birthday. Thank you sa pa-Jollibee. Ingat ka din sa katawan. Dagdagan mo pa ng ganun oh. Ang sarap niya. Karambot pa nga yan. Naluto na ba? Wala pati. Niyaubos na. Okay, kapatikin mo. Makulang pa. Sarap no? Lima. Sarap guys, promise. Walang halong biro. Wala ko tayo pakistro. Shout out po kay Jung Gonzales from Dagupan City, Pangasinan. Masarap ano to, business. Isa amin kasi to, ano na binibusiness na nila sa Morong. Hindi siya maano. Yung, nire-repack nila. Parang yung ano, yung, 10 piso, pwede. yung mga banana chips, yung ginagawang, yung ganun. Kaya natin, no? Tapos yung pagbintahan, di syempre, bigyan natin sa mangyan. Kasi kanila to eh. Ba? Kung binili mo na yung kamote, di yun na. Sarap? Shout out po kay Jun Sardelias at kay Sir Joseph de Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po. Ang sarap pa to pag ano, maraming bawang. Oh, yung fried na. Isa yung mga ano, piso, pichiliya. Dito ka na lang. Okay nga, hindi siya masyadong matigas. Oh, sakto lang yung ganyan. Yung unang luto mo kasi dati kan sobrang tigas. Maganda yung kamote na nabili natin. Hindi siya, hindi matured ka. Lambot mo. Pwede rin itong i-stock mo. Hindi kasi siya, basta huwag lang, nakalagay lang siya sa ano, sa garapon. Pwede siyang kainin ng mga isang linggo. Hindi siya magkulbat. Basta na ano lang, hindi siya na... Kulbot gaya ko. Ikaw lang kulot. Ikaw lang kalbo. Ito lang magkulbat. Gimas na. Lahat. Ayan, kitang. Harap. Sobrang na alat. Kangalay magmuya. Lunukin mo na kung nangalay ka na magmuya. Hindi naman muna siya matigas. Di katulad yung luto ko na nakaraan. Hindi matigas. Sarap. Hello po sa ating 68 viewers. Yan, mag-shout out daw si Kuya Billy.
Na-update na kayo. Sa mga nagtatanong po kung ano po yung KP, catch pray. Katsupoy. Kung na lang daw. Katsupoy. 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 Katsu po yung nickname ko. Billy and Isa na lang daw. Kasi doon yun yung Billy yung nakilala siya. Ito, Pwede pa namang palitan yun. Yung? Totoo? Katsu po yung bata ako. Ah, Ano? Katsupoy, KP. Katsupoy. Katsupoy. Ba't sabi mo yung Pipuray? Yeah, yun nga yung pangalan ko. Katsupuray ay Katsupoy Biray Ang Puray. kanyang nickname. Nickname. Tawag sa kanya ng bata. Tawag sa kanya ng bata siya. Katsupoy. Katsupoy. Ano ba yun? Hindi, may, basta parang Katsupoy yung gano'n. Ano nga yun? Katsupoy, parang gano'n. Tapos na. Shout out to Lily. Shout out to Jeller F from Cebu. no, the Ferdinand family from Cebu. Yan. Hello po. Meron pa. Ano mo na ba yun? Si Joseph. Shoutout po kay Sir Joseph de Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po. At saka happy birthday sa kay Kyline. Pamangkin ni June Sardinas. Happy birthday. Kalat na. Happy Birthday po si Chacha. Hindi ako. Sige po, ang papalitan na lang po nila. Billy na Isa kasi mas kilala, tinatawag kasi sa'yo Billy. Ay, kasi tawag ko kasi na Pangalan ko po. Keeping Shout out po kay Meladel et Leong. Kay Ma'am Maribel Messina from Pampanga. Shout out kay Meladel, ano? Itliong. Kay Ma'am Mela del Ano Itliong ano? from Phoenix Mine. Philipman. Kay Bong Paredes. From Binangonan Rizal. Kay Ma'am Patricia, ano to? Laufenberg. Loffenberg. Laufenberg. It's Loffenberg. Oh, ayun daw tamang pronounce. Ano? That's German. Yung ano, Kuya Billy, yung Illinois. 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 Chicago, Illinois. Sabi, Chicago is from the city Illinois. of Illinois. Illinois, no? Illinois. Illinois, yeah. Wala yung S. Silent. Silent S. Illinois. Alam mo yung spelling nun, Cha? Spell Illinois. Ilonggoy. Ito lagyan naman natin. Try natin yung may ano naman, sili. Kakunti. ng sili, yan. Di man gimpisa. So, mo din mo. Itulog natin ng tao. Mamaya ay budbud lang. Kayo tayo mag-order pa. Pag dito sa kamalang kawali, sundan natin. No? Kapag nila nakakontent. Tapos wag na ilagay yung kumpanya. Napanood na nila sa live. I-business dapat natin yun. Maganda i-business yan, no? Tsaka hindi siya magastos. Mura lang naman ang kamuting kahoy. Sa amin, mayroon din. Ito lang yung anak buhay na. Ito lang yung tinda. Shout out kay June Sardilia from shout out po kay Sally. Ang pagbati mula po kay June Sardilia. Shout out po kay Sally. Shout out po sa Tolato family watching from Alberta, Canada. Ayan. Hello po sa Tolato family. Tulato.
Lahat o. Kulyado. Bidi na yan. Nalutaw. Isain ko yung sili. Ano nga, bawal ay sibuyas. Nagbintangan ba yung mali daw yung label. Hindi alam ko talaga ano yun. Pala ikaw ang mali. Mali ang ano mo, panlasa. Paripil po. Wala na. Wala na. Nagkakain lang kami. Nakaturog ni Sir Gayam Hindi na tayo ka. Mangan tayo, Gayam. Di mas gayam. Yan. Kay Sir Anonymous, Tuwandakan subscriber. po. Tuwandakan Go! po. Baka makapatak yan. Tupad ko bukas. Bagong links na yung PR mo. Kanina nga lang sa panatan nag-signal eh. Patay mo nga muna po. Hindi na kung ito patay. Matulong. Hindi na matinigay. Hello po sa 89,000 viewers. Thank you so much. Guri ka mo ta. Oh, 20 na yan. Hello po kay Sir Reynan Martinez. Hi Team DFL. DFL, see you soon. See you all. Sa isang ni Aiza and Gold. Hello team. Hello team from San Jose, California. From Marte Villoria. Hello po sa mga taga California. See you soon din. Sa California. Ano Charot. kayong buksan? Hindi ko alam. Hala, dugatis. Sindi ka lang ng gasol. Sige, susunod mo. Huwag mo masyadong damihan. Kalat. Hello po sa ating 100 viewers. Yes, sa 100 na tayo. Pangalawang round. Second round. May sili na yun. Wala ko magsalab yung sili. Hindi man dito ko. Lasang bawang ay ano na ito yun? Buya. Wala pa nga nilagay dyan. Meron. Mas masarap bawang. Daw mo ka? May lasa? Parang hindi nagpanag ako. Kalitin lang kasi hindi pa napisa. Ihalo mo yung nasa... Hindi mo. Sarap na suka siguro. suka. Hindi. Tama ka nyo. Dito yung masama sa forest. First time. Yung first time ba namin yung dito na sa forest, hindi na ba nakita ko. Hindi mo makita yung mukha niya. Nakakapit. Ano? Tulog? Maunghang din pala. Maunang gamay. Pagdag ka kapag na. Go out kayo. Sila pang buka dyan kayo. Ay, makaharap mo ba yan? Hello po kay Len Gabi. Ayan, good evening din po sa iyo. Ingat po kayo dyan. Kay Ma'am Maricar Flores. Good morning po. Ano man. Kay June Calog. From TSA. Agdidin na kayo kagamay. Baka baka may sili ah. Sige. Yan o. Yan, makatutok ako. Hello po kay Provinciana Channel. Good evening po. Maglabi po. Good evening.
Sarap, no? Makatoro-toro din guys. Napa ako na magtalon eh. Abangan nyo guys yung ano, collab namin nila at ni Romalyn. At KMA. Milagday ulit. Hmm? Hi mga idol, paki-shout out naman kami. Mag-ina. Kabute? Dumi na? Kita na guys ng kabute. Hindi, good na. Sino yan? Si Ate Maduna. Saan mo galing? Actually, ayun talaga yung pinangalan natin yung panalan niya. Ano mo? Gabi ko nagtuba. Eh baka sobrang bukrad na yan. Baka upload ko. Ikaw hindi naman. Gabi na guys, nag-attend ng kabuti. Guys, may nagtinda ng kabuti Magkano? 20,000. Mura, diba? Tapos sa ano? Tsaka kuha ka nga ng 20 dun sa bag ko. Yung violet. Yung nasa supot. Yung gano'n din sa natin. Na late siya buka. Magkuha ka na dyan. Eko, Egat. Ay, mga adi, malapit na ako sa niyan. Opo, tama po lahat kami sa honeymoon namin. Lahat ng team. Yung hindi ko natuloy kanina. Yung honeymoon daw, buong team. Buong team ang honeymoon. Lahat kami kasama. Yan. Shoutout po kay Celestina Kaluwag and kay Sir Rafael Kaluwag from Matimbo, Malolos City. Yan. Ang pagbati po ay mula kay Sir June Kaluwag. Hello po. Sige po, magandang gabi po. Shoutout po shoutout po kay Sir Andrew. Kay Sir Andrew Humaldon from Taiwan. Hello po. May second batch yung kabuti namin Sayang kay Kabsat, binigay na sana natin, Ba't walang pabuti? Marami din ang sinabi doon. Yan, shoutout daw. Shoutout po kay Echo Egat from Isabela. Hello, Romalyn. Good evening. Padawat ti kabutay, manang. Ayun na, nasayang. Bigay na namin sayang. Nagabay mo, gamay. Kanina lang daw yan, hindi na nakita nila, Limang ganyan daw na benta. Dami ay nang nakuha. Shoutout po kay Noreline, kay Emelisa, kay Annalyn at Gigi from Panikitarla. Ang pagbati po ay mula kay Maricar Flores. Naibos mo lang na Agawaam, naibos manan. Joke makakurong ng mal. Sabi niya ilagay niya sa garapon. Sabi ko, i-stock ko siya ng pang tatlong araw. Kaso, wala na. 3 minuto lang ubos. Kamupuan lang na ilang ba naman Charles, Taga-Taitan din si Wally. itabog mo yun. Pagtapos na yan, parang Pero mali, mga tayo manilay. Damanoy. Si Wally, taga-Taitan din.
po kay Villa Plaza from Barcelona, Spain. Hello po. Anong sinabi mo? Naan mo na po si Murado? Ay, nakaputin ko. Oo, taga sa isan. Shoutout po sa Murados family. Alae from Batangas. Taysan. Alaeng. Wala eh. Sabi mo. Hindi ka tayo ano dito, mas burahan. Ayoko na, magtupad ako bukas. Ngayon ka pa magurong ka, kunti na lang. Isang garapon nga naubos namin sa bahay. Hindi ba ito nagano? Di ba ito medyo malambot? Hindi siya mitigas? Tumagal? Magkulnat eh. Pag na, pag nilagay mo sa garapon, yung maglang siyang siwagwag. Hindi, hindi sa... Ang dami pa ba yan? Pero pag nakatiwang-wang lang siya, sinisingaw. Ano yan, Jabat? May paitlog ka? Shout out po sa mga taga-Anafonan, Isabela. Ang bayan nila. Shout out din po sa family ni ano yun? Ba't ba? Live chat. Shout out po sa family Sir Alan Cardenas diyan sa Marinduque. We're watching from Jeddah, KSA. Hello po. Shout out din po kay Miyasa Ever 25 from Bicol. Kay Sir JR Official Vlog from KSA. Ayun, mami. Lagay mo doon siya. Wala mo nalagay mo, maubos na naman yan. Mag-refill na naman tayo yan. Ha? Oh, pwede na, no? Ano? Pinatay mo na. Tama na yan, ilagay mo na doon. Wala na ah. Busin na nila yan. Mga road. Durugit ng road, may boss. Abay daw si Dana. Kung abay si Dana. Opo. Tapos na sila nita. Tugaw mo ka. Lima. May na yan. Pinarangan. Ha, pag sinaluban nyo na ay. Pagkain niya pa rin. Ano yung mga road ko dito? Sabay-sabay kasi. Nabusan ako eh. Madanagan ni Charles, may busan ka na o te Tandaanin mo, purunggay. Magtaob yan, cha. Huwag mo masyadong ipagilid yung ano, magtaob. Wakan mo yung may ano dyan. Ayun o, yung ano. Ate ko na to. Pag magtilig ko maglaw. Ngayon din kami sa bahay ngayon. Nagbila ko. Hello po kay Tio S. from Seattle, Washington. May yung lagay sa ano. Hello po. Yung ano nga, yung kulay puti. Yung tawag doon. Ay, kanina pa po sinabi na sa Oriental po si Dana at may sakit po ang kanyang lola. Ano ko uwi mamaya? Mamaya. Tsaka kinuha ko itong upuan na pakibigla kang mga dyan.
Pa-shout out ang family ko. Tatay mo. Asa ka na. Nanonood. Ating Daddy Richie. Shout out. Ay, yung anak mo ha. Galit mo. Shout out Daddy Richie. Alam kong nanonood ka. Love you. Chill lang. Huwag kang ma-stress. Alam kong stress ka. Nakapag, ano ka na ba? Saan Nakapag, sa practice ka na ba dancing para or sa sa... Oo, turuan kita. Ganyan lang yung dyan. Yung ating entry, galingan mo. Pambato kita dyan. Pambato ko sila. Practice mo na yun. Bahala ka dyan. sinasabi oh. Shout out po sa Rasa Rojo family at ang Linga Malavega family ng Marinduque. Thank you sa And relative and friends sa Pinamalayan Mindoro from JR Official Vlog. Ikon mo si daddy mo i-shout out mo. O yan, nagluluto si Chacha. O magkaway ka kay daddy mo, Cha. Daddy, ulam po ito. Ano, kailan ka daw mag-uwi? Yan, diyan ka na magpalang kay daddy mo. Shout out po kay Ma'am Myra Ramos ng Montalban, Rizal. Kay Sir Jovita Dalades. Wait lang, nawawala eh. Davan. Mga taga-moro. Shout out din po sa Manungsong family from Pasay City and happy graduation kay Kyle Jeremiah Anasco from Casipol Mones. Yan, happy graduation. Shout out po sa tatlong anak ni Eko Egat na si Edgar, Eldrego, and Princess. Yan, magkaramkam tayo ti prunggay na kamuting kahoy. Hirap ano? Agkuha kayo. Marami akong nakuha mga luto-luto sa amin. Sa amin, sa Moron. Yung kukoy na hipon mga niliit, yun na ako doon. Masarap yung okay. Ito ka. Yung okay, yung parang yung plastic eh. Pero hindi, doon kasi i-friend ko talaga, maano parang kaya. Masarap yun. Matigas, pero manipis lang yun. Sobrang manipis lang yan. Thank. Tapos ano ko ba yung, basta marami akong natutunan doon sa biyahan ko eh. Mga dito. Shoutout kayo ng Jovita Dabad from Bentong Clara del Bulacan. Mame, tignan mo na yung luto ko. Baka Bago may din sa sunog panga. na. Tingnan nila yung luto niya. Kalakas mo kasi ang apoy. Hindi pa. Hindi pa na nilaw. Kunti, dilawan mo pa. Naubusan ka na siya. Wala na naman. Ayan guys, good night na po. Paalam na kami at maaga pa kami bukas. Bukol makain pa. Antok na rin kami guys. Dahil natawag din po kami ngayong maghapon. Kaya abangan nyo na lang po yung mga susunod namin upload. Thank you po sa pagsama sa aming vlog niyo. Bye po. Good night, Daddy Richie. Ingat po kayo lahat. Ingat po kayo palagi. Shama, good night kay Daddy. Guys, Good night. good night. Ano